Magandang araw mga kapatid. Let me ask you, bakit parang ang daming pamilya ngayon ang nahihirapan? Magkakasama sa bahay pero parang magkalayo ang puso. Minsan, kumpleto pero hindi buo. Ito ang totoo. We are building family in our own way, hindi ayon sa disenyo ng Diyos. Before anything else, God already created the family. Kaya kung mali ang foundation, mahihirapan talaga ang pamilya. So ngayon, balik tayo sa disenyo ng Diyos. Una, family is God's design. Ang pamilya ay hindi gawa ng tao. Ito ay disenyo ng Diyos. Kung may disenyo ang Diyos, dapat sundin natin ang paraan niya. Parang gadget. Pag hindi sinunod ang manual, masisira. Ganon din ang pamilya. Ngayon, paano ba ang disenyo ng Diyos? Pangalawa, live and cleave. Priority and commitment. Sabi sa Bible, live and be joined. Live means may bagong priority. After marriage, spouse na ang uunahin. Cleave means commitment. Hindi basta bumibitaw. Hindi ito feelings lang. Covenant ito. Marriage is not tape, it is glue. At hindi lang commitment ang kailangan. Pangatlo, unity with God at the center. They become one flesh. Unity in life, unity in direction. Pero ito ang pinakaimportante. Kung walang Diyos sa sentro, mahihirapan ang pamilya. Habang lumalapit ka sa Diyos, mas lumalapit ka sa pamilya mo. Family matters hindi dahil perpekto, kundi dahil disenyo ito ng Diyos. At kapag sinunod natin siya, magiging matibay ang pamilya. Let's pray. Lord, ayusin mo ang pamilya ko. Ibalik mo kami sa disenyo mo. Ikaw ang maging sentro ng aming tahanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.